channel at sa aming kusina. And today, may share po ko sa inyo kung how to make our chicken breast still juicy while cooking it in our oven. So, ito po yung aking i-share today. So, meron din po ko ilalagay na side dish para naman medyo presentable ang ating chicken. And by the way, bago tayo mag-start, sa mga bago po sa aking channel, please like, subscribe, and click na rin po ang notification bell para lagi kang updated sa mga future uploads ko. And let's start po our cooking!